Natanakan Tagaja. Uyuwi sila daya. Wow. Maluhay. Wow, panci dulu. Pansi lagi. Goodbye. Namit piniray. Uyuwi sila. Uyuwi sila daya. Sidaya. Kontrol Pansi lagi. na ngayon dua. Amin ang kay ma'am. Senyum dulu. Everybody! Sige. Uyuwi sila daya. Uyuwi sila. Wow, style mo kayo diyan. Uy, may nilay, may sila pa ko. Uy, may sila ba ito? Satu, dua. Uy, may sila daya. Sila daya. Holding coffee.
pinang pagkiwalway sa mundo. Namitbid na. Namitbid. Sinundo. Lagi. Baila! Shake it, Okay, makasih. Okay, ay mo namang iso yung nilong mo, lumang pa. Ay mo namang iso, ha? Ayaw na, magtulungan mo sana. Uy, uy, sila kaya. Baby shark, wow. Baby shark. Eko. Bukol na uso yung biyari, bukol na uso. Eko. Bukol na, biyarin na ito katoy pagkitaya bang mo. Kati, biyarin na ito. Pagkita, kita. Katuyag kita yung paladi. Biyarin, bukol na uso yung biyahan. Bukol na uso yung biyahan. Inkita ko alam Facebook uso yung biyahan. Bunal, biyarin uso ha. Biyan na, pagbalik ka, biyan. Okay, yan na. Eko. Uy, may sila Sinundo. Balik-balik biyaw na dyan. Imbes na sa amin mataba biyan na. Nabiyan na haray. Ato ba kung abiyan ni? Biyan ni Nosu yaw. Uy, sila lagi. Iyan orang pamata. Uy, sila naubos nila nga tukang pangalay kata na paladi. Jadi okay, pagka naubos na yung tukang pangalay nila, yung taon nila ini, unong. Pasubliyon na mo sa bintukang pangalay na mo, unong dahil sa bintaw. Ini mimistangan pa.
Testingan tayo, sabihin namin mga kakaingat sin. Okay, yan na.
sa ikapanguntis. Ako na. Kari kayo na. Yo, come on, baby. Unuin pangalaya. Ha? Benar, no? Huwag naman jadi hari na isa. Binsang bayan magdagpatas kahoy. Yan na sombay. Ay, ako na naman Ladi. Wait. Wow! Nariyan! Dix! Pag-asa! Tawag turo! Nagnataknan mo na kahagi! Yes, baby! Pagmamalay na Ladi, ang pangalay hindi ang Ladi. Ayaw na tuloy na magyulilot ni. Tuloy mo nala sa pagpili kasi parin na sila mga namanji-manji. Masay balik kung hindi ka ang inayaya, imalingkat sa inibabagi. Unal pangalay na uistini, ay naina pagpili kasi huli ka. Huli ka. Isa-isa, mag-isa yung isa pagkakulang. Pangalay na kausan na, uy pangalay parayawa. Huli ka, huli ka na yung huli ka. Sabar kau daro. Siyang may sabay-bayan
Sayang-sayang itu wali manusia, tak tahu indah tapi nama hilang. Pangai kau si mana lele lele si mana lele lele. Ada pakai nak kau ambil long. Wait semangat aja semangat lolo. Anak kita bergaya memandang lolo.
sulay-sulay ang na yung kalangan. Nagdamay lagi ayaw na kapay ba ang kalangan. Masih-masih ko na yung iyalan. Para pagsaling na ikaw sumablan. Ito ko kami magandang gamay. May pagkaitam. Gamay. Tulay. Tinapay. Puksay. Yan na. Gamay, gamay. Tulaman. Nurhidayah iwan magpalang. Isla ko yan, isla kandaman. Para masarap naman kung inuwanan. Asin at Binti na. Siyang isang may kudayang maaamo. Iban ko, bilo-bilo. Ayaw ikaw din dati yung manguilo-muilo. Ikaw inuhol sa to. Ayaw na sulay na sa ino-ino. Alaga sa mga diritso. Hindi gamay! Gamay, gamay. Ay Nurhidayah iwan magpalang. Isla ko yan, isla kandaman. Para masarap naman inuwanan. Gamay, gamay. Gamay, isang pagayan. Di ba na isang pagayan? Wala! Isang pagsiputuhan. Patawag kita sa karamayan. Sige ko isang papagito na. Ayun na ko isang pagayan. Gamay, gamay. Isyo na. Dagol! Oh, dagol! Pero na sabihin kasuhan mo pag siyang bayon. Dagol, ba't kayo ng kawiyak kabog? Sound. Dagol, kari-kari. Yari na isap ko balbalan. Lima guys, sabi dagol pakdakan. Sound. Yes! Muli ka! Say!
singkul Kanalang mo na inay mga sipatang kay tukul Kanalang mainay mga sintarangkul Kana ikong pagbay kay mo sungkul At ura ba indadayang ikasugul Nabiyang na hindi mga sundukul Ay kailangan niya magul Way bilang nagdadayang parasul Uligang lililalilala Uligang lililalilala Sila Idamul-damul ini kan sama Dan posisi tidak yang baik dan tususan Saring nyambung dan turun pawaran Baik nakaki dengan pangaluan Ayaw na kung may namakalang-alang Pagkasayat tayo sinang bayan Pangalay kau sumunod gandayang Inang sadya galanian Kung siyang liling Jalan hadiran We're
kulot. Ay nakasunod sinis kini kulot. Tidak kagato kay kulot. Nakita mo yung kulot. Taas ako nagsangbay. Ang mga taas nunok. Hindi kay gato kay kulot. Dagol. At tanako kay kulot. Dari na isap. Intro niya wajah. Okay, menjadi beliau tumawag kita siya. Tumawag kita sa nganin eh.
pasok. Yes, come on, baby. Kaya, okay lang dyan tumawag kita sa sini ko siya wa, magsubisog dito ko sa siya wa, kung ang pangalay. Gusto ko ang pangalay, gusto ko ang pangalay niya. Okay, at hindi ko pero pagdaga. Kung hindi tawag ko muna. Special rin kayo siya pagtawag tayo ng Norway kandeng kaninda. Lydia. Hindi, Lydia. Lydia. Sige, Lydia, sarap-sarap. Ikaw magkalong-along kayo, dito kiyak ka. Ano ipakalayo na, so nahihirap ka. Kayang baitaan ka ginagay. Ito na ganyan. Sulat ako. Okay. Ipakalayo na ako nila. Sinasabi. Ready? Yan tuloy siya.
simbaran Silala dila silila
si jenis inumin pangbayaan si Durna wala ni basila kayang doyang dayang aku yang ingin sadar dia pangalayan apa ini lingkang sampai-sampai una mata pala kalangan ko na sentimental malimu pia suka na ma-upload na binigay ba ikaw ina pa bandal wala
Para
Nabutan. See?
Kanya
sing kasumulan, sing katauhan, sa bisanong suranggaran, ay kabanbatan. Okay, Manjari. Nah.
Uy, patay, mabis ko na baila. Ayaw pa bisa magawa. Mangalay na kausan ka maglitsa. Mangalay na mamamulwa. Uy, alis makamula. Magsusa
Pwede sabi pa Jali, pabalikan. Sulatan na isang tandaan para mangalay kayang isang magitungan. Ikaw ang galang-galang, kami ang galangan. Mangalay ka na naman isang bira. Loy, sit, pagkalong mo masing kulit. Talaga lang sino may sampay na yung sila ay iniras kinayang bayla-bayla hindi magibay na lagi buwa-buwa babae na maganda pantaloy-loy pantaloy-loy sit na wala masipit ilalala basta isang dayang-iyangan lang wow isang inidayang nagdungan-dungan itong nasibayo kung si Mano kasama umakas isang mulakan dira loy pantaloy pagkasit pagkalong ko na kasi isang Mangalay magsalinsa kung sila inilay ang mga nagpulma-pulma hindi mahibay na naging uwa-uwa o yung kakawain na katawa pantaloy-loy sit pantalong mo masikpit ilalalila ayaw na kawain sa pagkumawa mangalay na kawisang dayang ano ba ngayawa siya may sampay na yung asa kung sila inilay ang sarong hindi mag-isayan magiging ka pasal mga bulan katasay pantaloy-loy sit pantalong mo masikpit ilalalila Alay na mag-isip mahina isang mga way na ruwa alay na to sadya alay na to parayawa tira loy sit limbay dahil magduman magkamula sa pagmamatayan pagmasumayan babae kawan nagkatasay pantaloy-loy sit pantalong mo masikpit ilalalila Sinasiki sa pagmurma isang may daya isang oy ibiyabira kalamat ruwa-ruwa pangalay na kaulang ka sa nagpahulog ka panay biyak sa bira loy pantaloy sit pantalong ko na masikip ay mga mula dahil sa mula na kung sila inihayang lumaylan Yutulawa, magpuwa sa mga ulang magandali Pantaloy-loy sit pantalong masipit ilalalila ahilas na narain kalangan napapakit na uy wasalam na sila man kayo karunan kaniyong may rayang kataan pantaloy pantaloy sit pantalong masipit Thank you, everybody. Ready?
Kumalang na ako sa along hiray. Ay nga magpigil sin mga pagkalangon tawa, pagkalangon.